Welcome to Love Lines. Kainis ako na. Ingredients sa pancit. Chestnut, bawang, sibuyas, gulay, cabbage, cabbage na repolyo pa, carrots pa. Ingredients sa pancit. Chestnut, bawang, sibuyas, gulay, cabbage, cabbage na repolyo pa, carrots pa. Tuyo. Hindi ko man salsa. Isabay sa gulay. Tapos konting black pepper. Magic! The magic. O, diba? Naghahalo, nagbibidyo. Ganyan tayo. Ay, tubig. Aha, ayun. Nasira na kasi yung pancit ba to, kaya Uy, nanahulog. Ito lang. Ito yung at saka yung Sige pa rin yung dating timpla para masaya. Kasi yun na yun. talaga ito na ayos na. Ayos. Yung Lucky Me pancit canton with calamansi ba yun? Niluto nila. Masarap. Magulay. Mayroong chestnut. Soap. So that's all for now.
Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.